Sa patuloy na pagbabago ng klima, nanganganib na maubos ang ating yamang lupa at yamang dagat. Dahil din dito, nalalagay sa peligro yung ating food supply o yung pinagkukuhanan natin ng pagkain. Pero, lingid sa ating kalaman, matagal na itong iniinda ng ating mga kababayang katutubo. At dala na rin ang kanilang pangangailangan, gumagawa sila ng iba't ibang paraan upang matugunan ang gutom na kanilang dinaranas sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang paraan ng pagtatanim o pangingisda. Ang mahalagang usapin ito ang ating pagkukwentuhan ngayong umaga. Magandang araw, Laguna. Ako po si Grace. Pagsaluhan natin ang magagandang kwento, masasayang karanasan at makabuluhang usapan. Lahat ng yan, dito sa Laguna. Magandang umaga muli, Laguna, at welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng ating programa. Makakasama ko ngayong umaga ang isa sa mga host mula sa Season 10, walang iba kundi si Chad. Hi, Chad. Hi, morning, Grace. Morning. Thank you. I feel very welcome here. Namiss ko kayo, guys. Ayan, Chad, kanina nga nabanggit ko, no, ang pag-uusapan natin ngayon may kinalaman sa mga katutubong magsasaka, sa weather or sa klima, at saka sa food security. Yes. So para mas malinawan tayo sa discussion na ito, makakasama natin ngayong umaga si Sir Jesse Varquez Jr., isang anthropologist mula sa Department of Social Sciences, College of Arts and Sciences, UPLB, at saka si Ma'am Ana Abasolo mula naman sa Department of Institute of Crop Science, College of Agriculture and Food Science, mula din dito sa UPLB. Ayan, welcome po morning, sa program. Morning, welcome sa DSL. Okay. Good morning. Hello. Thank you for having us. So, umpisaan na po natin ang kwentuhan. No? Ano po ba, total tungkol po sa mga katutubo ang ating pag-usapan, ano po ba yung mga kinakaharap nilang problema sa ngayon? Marami. In fact, sobrang dami. No? Pero, kung may kinalaman sa topic natin ngayon, isa yung environmental threats na kinakaharap nila, particularly yung climate change. No? But aside from that, yung economic marginalization, culturally downtrodden sila, yung mga ganyan naman issue. Pero in particular, yung kinalaman sa topic ngayon is yung impacts or yung epekto ng pagbabago ng klima sa mga komunidad na mga katutubo. So sa kalagitnaan po nitong mga nababanggit nga natin na tungkol sa katutubo at saka lang problema kinaharap, saan po pumapasok yung universidad natin at yung proyekto nito? Ang Universidad ng Pilipinas ay kasama sa pag-i-implement nitong project na tinatawag na LINK o Local or Indigenous Knowledge. Pero ang mahabang titulo ng proyektong ito ay Documentation and Assessment of Local Indigenous Knowledge for Climate Change Adaptation of Agri-Fisheries Communities. So, ang haba, di ba? So, nandun yung agri-fisheries communities na karaniwang yung livelihood ng mga katutubo natin. So, yun yung pinagkukuhanan nila ng pagkain or iba pa ang mga pangalitan. Ayan, matanong ko lang po kasi nabanggit nyo nga yung climate change na bilang isa sa mga major problems na kinakaharap. So, ano nga po ba ang climate change? So, ang climate change o ang pagbabago ng klima ay ito yung mga nararanasan natin ngayon, no? Yung mga extreme weather events, halimbawa na lang ng mas malalakas na bagyo, mas mainit, yung pagbabago ng, kumbaga, shifting ng schedule ng tag-ulan, tag-init, yung tinatawag natin habagat ngayon, mas matindi na or mas malalakas na yung pag-ulan na nagdudulot ng pagbaha. Kumbaga, sa sobrang init naman, yung mga magsasaka natin ay naapektado din yung kanilang pagtatani. Paano nakaka-apekto yung climate change sa mga katutubo mo sana? Ang mga katutubo, di ba, sinasabi natin na sila yung mga, kumbaga, sila yung lupa din, sila yung resources nila, nasa kanila yung mga resources nila. So, kapag ang environment o ang kanilang kapaligiran ay nagbago or na nasira, nawala, ang epekto nito ay hindi natin kayang ma-measure, kumbaga, syempre, yung kabuhayan nila, yung apektado lahat. So, Sir Jess, pag
pagka sinabi ba natin katutubo, sino-sino yung mga tinutukoy natin? Mm. Pero before ko siguro sagutin, mm-hmm. if I may add on sa climate change, mm-hmm. isa sa mahalagang characteristic na is that ang klima naman talaga ay nagbabago sa mahabang panahon. Pero yung mga pagbabago ng klima ngayon ay human-induced. In other words, maraming mga activities sa mga tao ang nakaka-apekto sa expected na cycle ng climate. So kung panahon ng tag-ulan, mas prolonged, kung panahon ng tag-init, mas mahaba, or maski panahon ng tag-init, tapos bigla umulan, ito na yung mga clear manifestations ng climate change. Ano usually mga human activities na ganit na nakaka-contribute sa climate change? Marami, especially yung mga carbon emissions no, sa mga industrial nations. Mm-hmm. So, identified ang mga bansa naman kung ano yung pinakamataas na mga carbon emitters. So, mostly because of capitalism and industrialization ang dahilan ng anthropogenic activities na nakaka-disrupt ng climate change, climate patterns. And usually, mga developing countries, they're guilty of these higher emissions, right? Yes. So, I mean, there are, meron mga statistics that prove this. Okay, so mabalik tayo sa tanong natin kanina. Sino-sino yung mga katutubo pagka sinabi natin katutubo, mm-hmm. sino yung mga tinutukoy natin? Mahalagang tanong yun kasi nabanggit nga ni Ana na ang mga katutubo ay may malalim na relasyon sa kanilang kapaligiran. So unlike kasi natin ng mga mainstream na mga tao, hindi tayo ganun ka-conscious sa ating paligid no? Kasi halos built environment tayo. Pero sa kanila, they are very knowledgeable about their climate, alam nila ang flora at fauna sa paligid nila, alam nila yung mga signs na galing sa hangin, mga ganyan. So, mahalaga yun na tingnan ang climate change sa experience nila. Now, sa tanong naman kung sino yung mga katutubo, mahabang usapin yan, pero sa ating bansa, merong isang batas na naipasa noong 1997, yung tinatawag na RA 8371, or the Indigenous People's Rights Act. So, meron siyang clear definition kung sino yung mga katutubo. So, sa ating bansa, mga katutubo, ito yung mga grupo ng mga tao na through their historical experience, nag-resist sila ng colonization. So, in other words, hindi sila part ng mainstream society. So, when we say mainstream, mga Tagalog, mga Cebuano, mga Ilonggo, these are the mainstream groups. Na. So, sa ating bansa, madalas ang defining feature ng mga katutubo ay language nila. Kaya, madalas din tinatawag sila ethno-linguistic group. Kasi what defines them as katutubo is are the languages that they speak. Kasi minsan pag pumunta ka ng mga IP areas, mukha silang mga ordinary farmers, mm-hmm. peasants, where in fact, katutubo sila based sa kanilang historical experience. So yung sagot sa tanong mo ay sila yung historically hindi naging part ng colonial experience ng Pilipinas. So sa NCIP ngayon, yung agency na na-create because of the law na IPRA, meron silang mga 100 plus na list na identified na mga katutubo. Pero again, depende kung sino tinatanong mo. Kasi sa academia, sa bilang din. Kasi contested naman ang identities natin. So Chad, sigurado nagiging interesado na yung mga manonood, ano nga ba itong link? Pero sa pagbabalik natin yan, pagkukwentuhan, huwag po kayong aalis, magbabalik ang Dito sa Lagnas. At muling nagbabalik nandito sa Laguna, kasama natin si Jess at Ana ng proyektong Link.
Ayan, so kanina nga nabanggit na natin itong proyekto ng Universidad na Link. Pero para po sa kaalaman ng lahat, ito pong si Chad ay miyembro din ng team na ito. Ayan. Hi guys! Okay, so napag-uusapan natin kung ano ang Link, no? Ano-ano nga ba yung mga layunin ng proyekto natin? Ikaw na lang magkwento, Ate Ana. Sige. Gusto ko lang din dagdagan ko ano yung Link, no? So, ito ay proyekto na pinupondohan ng Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, through UPLDFI, yung foundation natin dito. So, dalawang taon siya na proyekto na ang mga layunin nito ay una, to document and assess the climate change adaptation of the agri-fisheries communities. So, yun, para malaman natin kung ano ba talaga yung una pamamaraan nila sa pagsasaka at pangingisda, and then, at paano ito naapektuhan ng tinatawag nating climate change, at ano naman yung mga tinatawag nating adaptation practices or mga innovations nila para mas sagot or matugunan yung mga epekto ng pagbabago ng klima sa kanila. So, pangalawa, yung mabigyan natin ng dagdag kaalaman yung mga partners natin. Gusto ko palang banggitin na may mga partners tayo dito, mga local universities or state universities, LGU din sa mga project sites natin. At mabigyan sila ng kaalaman din kung paano ginagawa yung pag-assess ng kalagayan ng mga agri-fisheries natin, communities or mga katutubo. Nabanggit niyo po yung project site. So, sa ngayon po, sabi niyo 2 years yung project. Kailan po nag-umpisa ito? Nag-umpisa ito noong January 2017. Okay. So, malapit na siya malapit na po ngayong December. Ano na po yung mga project sites na i-involve natin sa proyekto? So, meron tayo sa Batanes. Sa Luzon, may dalawang project sites tayo. Mm-hmm. Yung Batanes at yung Camarines Sur. Tatlo pala. Palawat. May Palawat pala. Okay. So, sa Visayas siguro. Sa Visayas, sa Antique, tapos meron isa sa Northern Samar. So, sa Mindanao naman, meron Davao Occidental, tapos sa Tawi-Tawi. So, ito? Itong site. Isang mahalagang feature din, for me, exciting na characteristic ng project is that multidisciplinary siya. Mm-hmm. So, yung project leader natin, si Professor Emeritus ng UPLB, si Dr. Zamora, tsaka si Dr. Lucille, mm-hmm. sila ay galing sa agriculture na field. Mm-hmm. Pero meron din tayong kasama na sa social sciences, tulad ko sa anthropology. Meron din sa marine fishery sector. So meron din tayong mga botanist at si Chad din sa communication as well. Kasama so, natin si Ma'am Chek, tatlong hari. Si Ma'am Chek din, tatlong hari. So, aside from multi-sited siya, multidisciplinary din siya. Kasi nire-recognize yung project na complex yung issue ng climate change adaptation. So, dapat siyang tingnan sa iba't ibang lente. So, medyo malalayo po itong mga pinuntahan natin na project sites. Ano po ba yung criteria ninyo sa pagpili ninyo ng mga project sites? Una, tinignan kung saan ba talaga madalas yung, kumbaga mabilis na naapektuhan ng pagbabago ng klima. So, yung mga island communities natin, halimbawa, at Tawi-Tawi, sa dulo ng Mutano at yung Matanes. And then, tinignan din natin yung kung sino yung makakapartner natin na local na university. So, yun. Kaya napili itong mga sites na ito. Tiningnan talaga na dapat well represented yung mga yung region. So, may Luzon, may Visayas, at may Mindanao tayo. Tapos, dahil yung pangalan ng project ay local, indigenous knowledge, kailangan din na
may mga katutubong komunidad. So, out of the seven sites, yung Batanes, mga Ibatan, sa Camarines Sul, meron din mga buhi, no, Tabuy, kasasabuy yung isang site. Sa Palawan, mga Tagbanwa. So, sa Kapul, hindi sila kinukonsider na IP officially, ang alam ko, pero meron din silang distinct language, yung mga Inabak nun. Tapos sa Tawi-Tawi ay yung mga Sama. Tapos sa Davao Occidental naman yung mga taga-Kaulo. So may mga, isa din yun sa consideration, dapat IPO. Paano natin na-ensure yung, kasi wala ako nung first na phase, paano natin na-ensure yung participation ng mga katutubo sa ating project? Ang mahalagang tanong yan, no? Kasi medyo mahirap talaga silang ma-involve, lalo na dito sa academic research. So, mahalaga ang papel ng ating local partner sa na universidad. Sa proseso din, involved sila sa pamamagitan ng, kasama sila sa tinatawag natin focus group discussions. So, open sila na magpahayag kung ano talaga yung mga karanasan nila, ano yung sa pagsasaka, sa pamimisla, at kung ano yung ginagawa nila para mag-adapt dun sa climate change. Nabanggit niyo po na parang mayroon kayong discussion, pero bukod po dun sa focus group discussion niyo, ano pa po yung mga pinagdadaanan niyo dito sa pananalisik niyo na ito? Ano pa yung mga proseso? Oo, so aside sa FGDs, meron tayong pinatawag na KII or Key Informant Interview. So base doon, tinitingnan natin kung sino talaga yung pwedeng mas magpalalim ng usapin. So, in-interview natin. And then, may, yung basically yung field observations, tinitingnan na, pinupuntahan natin yung mga farms nila or tinitingnan din natin kung saan sila nangingisda or kung saan yung mga pinagkukuhanan nila ng produkto. So, pati na yung paraan nila ng pagtatanim. Oo, paraan ng pagtatanim, dinodocument natin, pinukukanan ng video, nakikisali tayo para ma-experience natin kung ano ba talaga yung pinagdadaanan nila or paano yung proseso. So sir, based po dito sa mga ginawa niyong ito, ano yung parang key findings kumbaga ng inyong research? So yung usapin ng climate change sa mga katutubo ay hindi something na futuristic na mangyayari pa, kundi nararamdaman niya talaga nila. So yung key findings ng project is that na-disrupt yung kanilang economic activities, mainly agriculture and fishing activities. Kaya din dun sa name ng project, Agri-Fisheries, kasi may recognition yung study design na kapag pumunta ka sa mga communities na ito, hindi naman sila talaga entirely magsasaka. Pwede silang fisher, pwede silang farmer, depende sa occasion or sa preference nila kung ano yung pinaka-okay na gawin. So, in both cases, sa farming at sa fishing, talagang disrupted. So, sa farming, yung low ang yield nila dahil extreme na ang weather events. Sa fishing naman ay low catch kasi na nadidisrupt din yung patterns ng behavior ng mga animals, na particularly ng mga fish. So kung dati ay they expect this kind of fish to arrive, pero dahil umiinit ang certain parts ng dagat, hindi na naman. So may mga ganyan. May nababago talaga. May nababago. So yan siya, di ba nga party ka ng team na ito. Ano naman yung role mo sa project na to? Ano yung ginagawa mo? Tsaka yung experiences mo? Ang goal ko kasi is to analyze para how they know what they know muna. Anong nalalaman and nila? And paano nila nalalaman kung ano yung nalalaman nila. Okay. At paano nila na sisigurado na naipapasa nila sa ibang tao o sa ibang generations yung nalalaman nila. Tapos kung paano rin nagkakaroon ng bagong kaalaman doon sa kanilang lugar, lalong-lalo na tungkol sa climate change. Okay. So paano mo ito ginagawa? Yung sinasabi ni Ate Ana kanina, key informant interviews, yun siya kadalasan. Tapos minsan may mga lumulutang din na information pag kami gumawa ng mga focus group discussion. Ganun primarily talaga yung pagkuha namin ng data para kasi para pakikipagkwentuhan kasi yung sa tao dapat magaling. Natural siya dapat lumutang sa usapin, hindi siya extractive, hindi mo siya pipilitin lumabas. Dahil din multidisciplinary na yung project, may kanya-kanya din methods yung
sa amin, pero we try as much as possible na we learn from each other. Mm-hmm. Kasi may galing sa agriculture, may galing sa fisheries na studies, may galing sa anthropology. Mm-hmm. So, wala dito ngayon yung kasama namin, pero tinitingnan nila yung indigenous food system. Mm-hmm. Kasi isa din yan sa malinaw na adaptation strategy nila na kapag may food shortage dahil sa mababa ang harvest, marami silang creative ways on what to eat. So alam nila yung certain halaman na hindi necessarily known sa ibang tao. So yun din ang pinitingnan. Ituloy natin ang ating talakayan makalipas ang ilang mga paalala. Dito sa Laguna, kasama pa rin natin si Jess at saka si Anna. So, balikan ko lang ng konti, no, kasi na-curious ako. Yung project sites nyo, wala dito mismo sa Laguna. Mm-hmm. Bakit kaya wala tayong napili mismo dito? Oh, kasi gaya nung nabanggit ni Anna kanina, na isa sa mga considerations ay yung dapat IP area. Mm-hmm. Tapos, ang Laguna kasi ay isa sa mga lugar na, di ba, sa history natin, nasakop ng mga Kastila. So, karamihan ng mga communities, maski farmers or fishers dito sa Laguna Dibay ay mainstream. May consider natin. So, walang naging consideration of project na site dito sa Laguna mismo. So, given na meron na tayong na-consider na project sites, ano ba yung estado ng project kasalukuyan? Like, meron pa ba tayong pupunta? Meron pa ba tayong mga kailangan gawin? So, dun sa pitong areas natin, last year natapos na gawin yung pinatawag niya data gathering or pagkuha ng mga impormasyon. Sa ngayon, natapos na din yung apat na areas na para sa data validation. Basically, yung nakuha nating mga impormasyon, kailangan din natin kumbaga, itanong ulit sa kanila kung tama ba ang interpretasyon, analysis doon sa data. So, may tatlo pa tayong pupuntahan. Ito ay Tawi-Tawi, Palawan, at saka yung Camarines Ward. Mm-hmm. So medyo marami-rami pa yung pupunta. So, kanina nabanggit na almost patapos na, no? Magto 2 years na eh. Ano po yung mga plano nyo para kahit matapos na itong proyekto, ay magpapatuloy pa rin naman yung kumbaga pagkakaalam natin sa mga nangyayari sa mga katutubo natin kabuhayan. Dahil documentation siya ng mga adaptation strategies nila. So, dinodocument natin siya. So, merong mga output na audiovisual material, including printed materials. So, yun ay sisiguraduhin ng project na maibalik siya sa mga lahat ng sites. Mm-hmm. At the same time, yung magiging output nito ay dahil din sa belief ng project leader na si Dr. Zamora ay walang copyright. Mm-hmm. So, available siya sa sino mang may gustong matuto mm-hmm. tungkol sa kaalaman ng mga katutubong pamamaraan. And if I may add lang din, hindi lang kasi siya extractive, hindi lang kami kumukuha. Ang ginagawa din ng project ay pinag-uusap-usap namin yung mga iba't ibang mga IPs para meron, hindi lang kami kumukuha ng datos. Hinahaya namin silang mag-share among themselves, di ba? So may component din yung project na pupunta sila dito sa UPLB, yung mga select participants, para pwede sila mag-share. So, Ibatan from Batanes would learn from the Sama of Tawi-Tawi ano yung mga ginagawa nila. Also, hopefully, kasi yung mga partners natin na universidad, no, hopefully, magkaroon din sila ng kumbaga proyekto na mismo sa kanilang lugar na mag
hindi magtutuloy. Sila magtutuloy nitong proyekto na ito sa local. So sa na-experience niyo po sa inyong pagdo-document na ito at may experience pa, paano po kaya tayo mga ordinaryo, ay sinasabi ng mainstream, paano naman tayo makakatulong? Hmm. Mahalagang tanong din yan, no? Kasi ang usapin ng climate change ay hindi lang usapin ng mga katutubo, kasi although sila yung pinakaramdam nila yung epekto nito, kasi halos lahat ng ginagawa natin ngayon sa ating lifestyle na tinatawag ay nakaka-contribute gaano man kaliit. So yung paggamit ng plastic, kasi the more we create a consumer-based na lifestyle, mas may demand na gumawa ang industry, so mas nakaka-contribute sa pollution. So mag-reflect tayo, kumbaga, sa everyday lives natin, kasi nakaka-apekto ito. So halimbawa, even sa pagkain, kasi marami yung palm oil components, tapos marami mga areas na ko-convert ito palm oil. So, di ba sabi nga ni isang famous na kanta, ang lahat ng bagay ay magkaugnay. So, kabit-kabit ito lahat. Tama nga. So, sir, siguro, imbitahan niyo po yung ating mga manonood o paalalahanan niyo para po makatulong sa ating ipinaglalaman. Oo. Sa lahat ng nanonood dito sa Laguna, I invite you to learn more, hindi lang about climate change, but about sa mga katutubo sa Pilipinas. Kasi ang issue nila, hindi lang usapin ng kapaligiran. Marami din, no? Marginalization, militarization. So, kabit-kabit nga. Mm-hmm. Pero sana ay mas may willingness tayo mas matutunan pa ang usapin ng mga katutubo. Una-una, salamat sa pagbibigay sa amin ng oportunidad na maipahayag kung ano man yung kumbaga natutunan namin sa research na ito. So, gusto ko lang din bilang tayo ay nasa academic institution, siguro mas paitingin natin yung kumbaga hindi lang halimbawa pupunta tayo sa isang lugar at ano, siguro mas may voice tayo kumbaga para mas yung awareness kumbaga kung ano yung climate change at kung ano yung mga usapin tungkol sa mga katutubo. So thank you po sa pagsama sa amin. Salamat. Thank you din pala. Kasi part ka na eh. Thank you po sa pagpapaulak niyo sa ating kwentuhan. Coach Shag, bilang parte ng team na ito at bilang guest co-host ko ngayon, ano ba yung natutunan mo sa kwentuhan natin at ano yung babaunin mo? Isa sa mga pinakamalaki natutunan ko sa pagiging parte ng proyekto na ito ay parang isang, yung buong society, isa siyang napakalaking, sabihin nating makina. Tapos lahat tayo, bawat isang tao, bawat isang grupo ng mga tao, para tayong isang granahen sa malaking makina na yun. Pagka merong isang granahen na pumalpak, sira yung buong makina. Ang isa ko lang sanang gustong mangyari, bilang staff ng Kolehiyo ng Komunikasyon Pangkaulanan, parang gusto kong makatulong na para mabawasan yung mga sources ng problema. Ang isa ko rin gusto sabihin ay, alam natin na tayo ay isang parte ng sistema, sikapin natin na huwag tayong maging problema. Kasi pagka nagkaroon tayo ng isang problema, doon sa isang parte ng sistema, lahat ng yan apektado. Yan. Siguro naman sa akin, bilang medyo outsider ako sa proyekto, nabanggit kanina ni Sir na tungkol nga sa katutubo ang ating pinagkwentuhan, ano, na may mga problema silang kinakaharap bukod sa climate change, may iba pa. So bilang yung sinabi nyo na mainstream na tao, siguro obligasyon din natin na alamin, kilalanin sila at alamin yung mga kinakaharap na problema. Kasi yung mga problemang yun, hindi naman solo nila. Tama. Hindi solong cargo nila, kasama rin tayo. Mm-hmm. Tama? Ayan. Maaaring tayo yung maging kasama sa solusyon, pero maaaring din kasama tayo dun sa source ng problema. Tama. Ayan. At dito na nga po nagtatapos ang isa na namang episode ng Dito sa Laguna. Para sa inyong mga mungkahi o suhestyon, maaari kayong tumawag sa numerong 536-2433 o 536-2511 local 312. At para naman sa mga uploads ng ating episode at sa mga updates na kung ano nagaganap dito sa Laguna, maaari lamang mag-like at mag-follow sa aming Facebook page, facebook.com/ditosalaguna. Salamat, Chad, sa pagsama sa akin ngayong episode na ito. No? At ako naman si Grace. Samahan nyo kami sa susunod na episode ng Dito sa Laguna. Dito sa Laguna, tayo ay sama-sama.
dito sa Laguna.